Okay, let's start cooking the banana. Yan, naka-on na yan. See? Hi. Naka-on na siya. Lalaga natin si banana hanggang sa lumambot siya. Pagkatapos yung malaga, habang mainit pa, balatan na natin. So, pag nabalatan na natin, magiging ganyan siya. So, from that, magiging ganito. Ganyan siya. Yan, hiniwa-hiwa ko siya. Noon ang uso noon, nung binabayo, pero wala tayong pambayo. Gagamitan natin siya ng food processor. Ayan. So, ito yung ating kinayod na coconut. Gagamitin din natin itong star margarine and sugar. Yun na siya. Hindi ka na magbabayo. Kaya, ang laking tulong ng mga technologies ngayon. Lalagyan natin siya ng sugar. Kinukonti-konti ko kasi baka masira yung food processor kasi masira overheat. Mahihirapan kasi siya. Masyadong malagkit. Ito na yung final. Ito na yung kanyang finished product. Tapos lagyan pa natin siya sa ibabaw.